Pa jud kay nako pagkahiwa sa. Hi, good morning everyone. Maayong buntag kanatong tanan. So, nagluto ta og kamote Q aron pamahaw. So, mao ni ang kamote Q. Pamahaw. nipis. Nipis kayo mura na binignit ang kamote. Father, good morning, Father. Mura na binignit ang kamote Q. Kinsa to? Father, feel. Devil Mar. Hindi na siya. Morning. Magawas na matay kalot. Mao ni among kamote Q. Unya mura gwa siya ni gahi siya o unya ano na mo gahi siya. Ano yun na yung tanong gahi niya. Naghawa na sa tika. Saan po na paghayag? Pwede magagmayaan. Pwede din na mo gahi. Pilit. Pinay pa tanong mo So, kayo, mamay. mao ni amo ang kamote Q. Trial error na niya. Sabi na ko humok kay ning kamote nga hiwa-hiwaon perti man din ning gahiya. So, nag-try kog luto og kamote Q. Pino gid day kayo siya. Okay mo na nagigingit. Wala na gining siya. Bisa siguro ni kayo ay para mukuan. So, mao ni mga friends, hi Ma'am Lizelle. So, mao ni magiluto karon. Ang kamote Q. So, mura pa man siya. Wapa mo kayo sa kuan siya. Butangan pa ni kasukar? Ayun na rin. Di na di ay? Luoy kay kamote. Dara, oh, inanion, paghiwa, oh. Tapos dararan di ay. Hi Neil Santiso. Hi Ma'am Dani Necesario Layaw. So, trial and error lang sa dani kamote nga siya. Mura mo siya binignit siya. Kukurawa lang yung pati mo. Okay naman na, magahi naman na. Kung unsa man siya mogahi, inikatangtang na dilis mo antika. Di, haragod mo. Sige lang na yung kukuraw. Kaya mo ka, nakamay mo. Milk, mag-caramelize. Nawa na gid siya, namilis na gid siya. Ito. Kamote Q. Mo ni siya ang kamote Q. Wala na siya binignit nga kamote. Ingon si Dante kay siya di pa ka pwede magminyo. Tilaw lang sa ataka. Uy, paglaban sa bayan si Dante, uy. Patilaw-tilawon raman sa puno kay di pa kuno kabaw magluto. Kabaw mo ko magluto kanilang kamote kay first time ako nagluto kamote ba. Then abi man ako kanang pignuhon siya nagtuo magud ko siya ang kamote kay nang kuan kanang naghiwa nimo ba humok kayo. Di ay. Wala siya sweet potato nga hard potato. Ang caramel dito, then kuan na. Si kurawa kay... Kurawon pa? Katawan ta ni Padre Pedro. Mura siya ka ng kuan sa kita ka ng kuan sa bigyan itong saging sa nga ka ng murag motoskit. Mura na kindi. Abi na ko na ni nalanay gud sa tawing. Pino sa day ka ito no? Eh, ano mo ko itong nanginom ko sa forma sa kamuti. Dahil na kayo? Grabe ka. Gari kayo eh. May power? Wow, oy. Makay kuan. Breakfast is life. Mana ni cha? Mana ni? Mano na lang. Ha? Mugahi ra ni? Asa ni mugahi? Kumana? Kung tangan ako kuan, ganang Nagawa na naman ako. mana ni? Pero ka ni gahi ang kuan lagi. Sige lang, at least nga. Kunya, ipahanginan na na. Ay katay-tad-on ran sa nanto. Wala. Kamansa akong hands. Kay Dante, grabe na. Binignit. Ganahan ako binignit. Binignit na. Nag-live naman na siya. Ay, live na siya. Murag sa nang lutuan na. Binignit lagi. Sige lang gud ko mo bawa ginoy paglaban sa bayan. Sila ko karon na kay bali na i-appeal na ni. Ay, kan ba? Dito luto na din eh. Luto na eh. Nakuha ko tanang kuan, tanang tissue aron dili siya makuha na sa mong tissue. Ingat may regita ni gutang hiwa ba? Sige na lang dito mo sa ko sa kong tissue ha. Ayan sa wag sa Pinana pa siya ko kay Dante. Yung magpalawan sa ko mamay kaning magpalawan sa ako ni siya ra hiwa siya.
wala galit si iya rasad. Alam na, kaya di naman ko. Bagbuot, baka. Ang isyu karon. Dah. Kapit lagi din niyo ako. Ang uban daot na baya. Hindi ko kabungkog. Ano rin ka itong tissue? Manasa lang isa ka? Ambot lang. O, taro. Ha? Hala, kadako, taas ang ilong. Dira ay. Ay, darati. Ay, ka na nang di. Sa mga tissue. Hala, wala ni Gahi. Dahil ba? Dahil mo pala. Ha? Dahil mo pala. Pao na ni Dante? Ulo, uy. Ay mo pa. Di ba ni? Ano ka na pati ka ngote? Di na ginang luto na ni? Luto na ni sa'yo? Idente. Ling. Sa luto na ni ka? Hindi ka na kalawa ng kamote. Sweet lang na si ilong. Ito na eh. Ito na yung bandi ko. Here's our kamote cue. Ano yung kape? Kani. Here's the kamote. That happened to my hands. Mahimo ng kamote. Oh, okay naman natin. Gahi lang ito ni? Ah, napelain no. Kani may indot ni. Error naman na. Pwede ra. Error na ni? Bagot ka, uno nun ato, be. Sakto ka na isuwag Sure kape. ba? Sakto ra lagi na. Be, Sa iyo, sa kunan sa nato. Ay. saan na yung live? Saan na yung bongbong may yung gitan niya? Hi, Father Milo, Anselmo. Anselmo Melo, guwapo. How are you, Father Guwapo? Kain. Invite you. Add you. Invite you to eat? I invite you, Father Milo, to... And let's eat the breakfast. The breakfast is light. Ta-da! Hi, Father Guapo. Hey, How are you? nice to see you. Next to see you also. Let's eat, Father Guapo. Oh, I want to hear. This is the Mutu. Where are you now? At the office. My coworker, Tita. I'll talk to you, Father Silvano. Who is who is the father? Hey, father. Nice to see you. Nice to see you. Oh, I'm waiting in Japan. How are you there, mother? Everything is good. Yeah, nice. Take care always. So come to visit us. Yes, hopefully, when the pandemic is over. Yeah, you can come anytime. Welcome. Give regard to Bobby. Yes. Bobby, but Bobby is not here, Father. Bye. What he's doing? I never catch up with him. But Bobby is outside. Is he busy? Yeah, he's busy now. Oh, he's pretending to be busy. So I told you and then... Wait. Oh, guapa. Sir Alex!